mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret File with Jello. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Sumulat ako sa inyo para ilabas lang ang sama ng loob ko sa dati kong kaibigan. Nagtiwala ako sa kanya. Halos kapatid na ang turing ko sa kanya. Pero sa dulo, parang natapon lang ang lahat at nauwi sa wala. Itago niyo ako sa pangalang Sandy. At ito, ang aking secret file. Kababata ko si Jenna. Higit kalahati ng buhay ko. Kasama ko na siya. Dati kaming magkapit-bahay. Hanggang sa naging matalik na kaibigan. Kaklase, kakwentuhan, kasama sa mga kahit anong klaseng trip sa buhay. At kasangga kapag may problema. Lahat ng mga ganap namin sa buhay, alam ng isa't isa. Ultimo mga crush na hindi namin masabi sa mga magulang namin. Kami-kami ang nagsasabihan. Maraming mga sikreto ang pinagsaluhan naming itago sa mundo. Ganun kami ka-close. Sobrang close. Noon nga, naisip ko, baka si Jenna ang soulmate ko. Kasi kahit hindi pa namin sabihin sa isa't isa ang mga problema namin, alam na namin agad eh. Titig lang, sapat na. Kunot lang ng noo, alam na. Salubungan lang ng kilay, wala na. Ganito katindi ang pinagsamahan namin. Nung nagdalaga kami sa pagiging teenagers, lalo pang tumibay ang pagkakaibigan namin. Kanya-kanyang diskarte kung paano magkakajowa noong mga panahong yun. At kanya-kanya ring diskarte kung paano mambasted ng feelingerong boys. Ini-screen ko yung mga nanliligaw sa kanya. At ganun din siya sa akin. Kumbaga, noon, kami ang protector ng puso ng isa't isa. May rule din kami na hindi pwedeng jowain ang naging jowa na ng isa sa amin. Pag X na parehas. DJ Rocky at DJ Jello, may isa pang ala-ala na gusto kong balik-balikan lang. Na broken-hearted itong si Jenna noong madiscover niyang nambababae ang boyfriend niya noon nang mahigit 1 taon na. Ako ang nagtsagang dumamay sa mga panahong naglulupasay siya dahil sa sakit na idinulot ng pagtataksil ng jowa niya. Naidaan na lang namin sa inuman, gala, noong mga panahong yun. At unti-unti kong natulungan si Jenna na ma-achieve niya yung healing na deserve ng puso niya. Dito ko lalong nakilala si Jenna.
palaban, determinado, at sigurado. Sa dami ba naman ng mga pinagdaanan namin bilang magkaibigan, walang kahit sinong magsasabing magkakaroon ng lamat ang friendship namin. Maski nga ako sobrang amazed na amazed ako sa mga magandang nangyari. At yung mga hindi ko malilimutang pinagsamahan namin ni Jenna. Lalo na nung mga bata-bata pa kami. Nung time na hindi pa kami ganito katanda para problemahin ang pera at hanap buhay namin. Pero totoo nga talaga, ang madalas sabihin ng mga nakatatanda, na pera ang madalas na dahilan ng pagkakawatak-watak ng mga magkakapamilya at magkakaibigan. Noong makatapos kami pareho ng kursong Bachelor of Arts and Communication, dito kami nagsimulang medyo magkanya-kanya muna ng diskarte sa buhay. Parehas naming naramdaman ng pressure na makatulong muna sa mga pamilya namin. At para agad na maiahon ang pamilya sa kahirapan. Hindi naman kasi kami pinanganak na mga yayamanin. Sa aming dalawa, ako ang unang sinuwerte na makapasok bilang isang customer associate sa isang marketing company. Medyo mataas ang sahod para sa isang entry-level position. Kaya naging mabilis sa akin ang pag-iipon ng pera. Pantulong sa pamilya. Samantalang si Jenna naman, hindi agad sinuwerte pagdating sa paghahanap ng trabaho. Maraming beses niyang natikman ang rejection sa mga ina-applyan niya. Kaya naaawa rin ako sa kanya sa tuwing tinetext niya ako na hindi siya nakuha sa mga ina-applyan niya. Kung pupwede nga lang sana na maipasok ko siya sa kumpanyang pinagtatrabahuhan ko, ginawa ko na sana. Kaso, wala talagang bakante. Ang sunod na ginawa ni Jenna, nag-apply siya online para sa mga position abroad. Kahit hindi in line sa tinapos niya, pinatos niyang applyan. DJ Rocky at DJ Jello, effective kasi may nagka-interes sa kanya. Yun nga lang ang layo-layo kasi nasa bandang Europe. Happy naman ako kasi malaki yung possibility na ma-hire siya. Kasi nga, finally, makakatulong na siya sa pag-ahon ng kalagayan ng pamilya niya. Ngayon, ang problema niya ay yung pang-working visa niya. Need niya munang mag-apply ng working visa para tuluyan siyang makapunta. So ang ginawa ni Jenna, nanghiram siya ng pera para idagdag sa bank account niya. Pang show money daw niya. Yep, show money. Nanghiram siya sa akin. Ako naman, dahil malaki ang tiwala ko kay Jenna, kasi best friend ko siya pinahiram ko siya. 150,000 pesos. 150,000 pesos. Kung kailan niya ibabalik, hindi muna namin pinag-usapan. Pero DJ Rocky and DJ Jello, hindi ko alam. Hindi ko alam na itong pagpapahiram ko sa kanya ng pera, eto pala ang magiging dahilan kung bakit magbabago ang relasyon naming dalawa. Kaibigan ko si Jenna. Simula pa nung bata pa kami. Sabay kaming lumaki at marami kaming pinagdaanan sa buhay namin na nalampasan namin. Eventually, noong nakatapos na kami ng college,
medyo nagkanya-kanya na kami ng diskarte sa buhay para makahanap ng sariling trabaho. Sinuwerte akong makahanap ng entry-level position bilang customer associate na medyo mataas sa karaniwan ang salary range. Si Jenna naman, sa abroad nakahanap ng trabaho. Pero kailangan niya muna ng working visa. At para makakuha siya nito, kailangan niya ng pang-show money. Bilang best friend niya, nagpahiram ako ng 150,000 pesos. Pero wala akong ka-idea na doon pala magbabago ang pagsasama namin ni Jenna. Pagkapahiram ko kay Jenna ng pera, nagpasalamat naman siya. Nilambing pa nga niya ako na kapag kumita na siya sa Europa ng mas malaki, doble pa sa hiniram niya ang ilalagay niya sa bank account ko. Loka-loka talaga. Sabi ko, ayusin mo muna yung visa mo, girl. Tsaka mo na ako lunurin sa kayamanan mo. DJ Rocky at DJ Jello, very optimistic at hopeful kami nung araw na yun. Wala akong kahit anong hint na yung perang binitiwan ko, hindi ko na pala makukuha. In-update pa ako ni Jenna na naipasok na sa account niya yung pang-show money. May resibo, may deposit slip. Kami naman, back to normal ang buhay. Nasanay na rin na hindi gaanong nag-uusap dahil malalaki na kami. May mga kanya-kanya ng pinagkakaabalahan sa buhay. Yun nga lang, DJ Rocky at DJ Jello, unti-unti ko nang napansin na simula nung pinahiram ko siya ng pera, naging mailap na si Jenna sa akin. Bihira na siyang mag-reply sa mga message ko. Kung mag-reply man, isang tanong, isang sagot lang. Yes or no lang ang kadalasang sagot. Wala nang message na pasobra bilang kaibigan. In short, tumamlay ang pakikitungo ni Jenna sa akin. Pero dinedma ko lang yun. Naisip ko, baka busy lang talaga siya. Ang dinig ko, umi-extra muna siya habang pinapalaki yung show money na pang visa niya. So yun, hinayaan ko na lang na medyo deadman na siya sa akin. Isang beses, nag-send ako sa kanya ng random message. Kinukumusta ko lang ng pabiro kung kumusta na yung perang pinapang show money niya. Nagulat ako sa reply niya sa akin. Sabi niya, "Girl, ibabalik ko rin. Huwag kang mag-alala." Medyo na-alarm ako sa tono ng reply niya sa akin. Kasi may instinct ako na hindi maganda. Na para bang may hindi tama sa sagot niya sa akin. Kaya sa halip na awayin ko siya sa messenger, nag-decide na lang akong puntahan si Jenna sa kanila. Para sana i-check ko kung okay lang ba talaga siya. Agad-agad. DJ Rocky at DJ Jello. Pagdating ko sa tinitirhan niya, walang Jenna na naroon. Ang sabi, matagal na raw wala si Jenna ron. Mga halos 2 buwan na. Hindi ko alam at hindi man lang din siya nagkwento sa akin na umalis na pala siya ron.
Tinanong ko yung kapatid kung saan lumipat. Hindi rin daw nila alam, ayaw magsabi. Mas mabuti raw na hindi nila alam. Kaya dun na ako kinabahan. Tinawagan ko sa messenger si Jenna. Ayaw sumagot. Dati sumasagot naman siya kahit busy. Ngayon wala na. Ring lang ng ring sa messenger at hindi talaga sumasagot. Minessage ko na siya. Sabi ko, "Hoy bakla, hindi ka nagsabi. Umalis ka na pala sa inyo. San ka ba? Puntahan kita." Walang reply. Walang reply. Scene lang. Yes, DJ Rocky and DJ Jello. Ang best friend niya, sinin zone lang? Hindi naman siya ganun dati. Kaya alam kong may mali na talaga. Dati kasi sinasabi niya sa akin yung mga plano niya sa buhay. Ngayon, for the first time, hindi ko alam ang tumatakbo sa isipan niya. Hanggang sa wala na akong makitang post niya sa Facebook at Instagram. Yun pala, deactivated na ang profile niya. Maging sa Messenger, hindi na rin siya makita. Tinawagan ko ang cellphone number niya. Hindi na rin ma-reach. Biglang naglaho si Jenna. Itong si Jenna, hindi naman yun basta-basta mawawala. Magpaparamdam muna yan kung bakit siya magdi-deactivate o iiwas sa madla. Ngayon maski ako na best friend, wala nang access sa kanya. Dito na ako naghinala. Hindi kaya may kinalaman ito sa hiniram niyang pera? Ang ginawa ko, naganap ako ng common friend na posibleng nakakaalam sa kinaroroonan ni Jenna. Nag-isip ako kung sino pang friends namin ang pwedeng napagsabihan ni Jenna tungkol sa mga ganap niya sa buhay. Wala agad akong nahanap. Until one day, nakatanggap ako ng message mula sa kapatid niya. Binigyan ako ng address kung saan ngayon nakatira si Jenna. Pati na yung cellphone number nito. Nakita ko, nagpalit na pala ng number si Jenna. Pero nag-decide ako na wag munang tumawag. Ang ginawa ko, pinuntahan ko yung address na binigay ng kapatid niya. At pagpunta ko ron, nadatnan ko si Jenna. Makinis pa rin ang pagmumuka. Pero, iba na ang itsura ng ilong. Gumanda na si Jenna. Yun pala, nagpa-rhinoplasty na. Tinanong ko, saan ka nagpagawa? At, 'di ba aalis ka papuntang abroad? Saan ka kumuha ng pambayad, pampatangos ng ilong? Doon mo ba kinuha sa inutang mo sa akin? Akala ko ba hirap ka ngayon? Akala ko ba kailangan mo lang ng pang show money? Ba't bigla kang nagparitoke ng ilong mo? DJ Rocky and DJ Jello. Halatang na-corner ko na si Jenna. Halos hindi siya makapagsalita. Napatitig na lang siya sa akin sa sobrang shock niya siguro. Iyak na lang ang naging response niya sa akin. Ako naman naiyak lang din kasi all of a sudden bigla kong na-feel na hindi ko nakilala ang mismong best friend ko. Sa pag-iyak niya, sigaw siya ng sigaw ng sorry. Na nagastos niya yung hiniram niyang pera, pinang-rhinoplasty niya. Yung pala, nagpaganda kasi may foreigner na boyfriend. First time hindi siya nagpakilala ng partner niya sa akin at best friend niya. Nilihim niya to. Noon ko lang nalaman. And suddenly, I felt
I felt I was a stranger to my own best friend. Pinalipas ko ang panahon, DJ Rocky and DJ Jello. Inabsorb ko yung paglilihim niya sa akin. Maging yung paggasta niya sa pera ko. Nangako naman siya na babayaran ako within the year. Pero hindi yun nangyari. Pagbalik ko sa tinirhan niya, wala na siya ron. Yung contacts ko sa kanya, block na ako. Ano pang aasahan ko? Hindi na ako mababayaran ng best friend ko. Mali. Ex-best friend na pala. Ang huli kong dinig, sumama na sa foreigner niyang boyfriend, etong si Jenna. Wala na sa bansa. Naganap ako sa FB kung may bagong profile siya, wala akong mahanap. Hindi ko alam kung sadyang binlock niya ako totally. At hindi na rin ako umaasa na babayaran niya pa ako. Sa paraan ng pakipag-iwalay niya sa akin as a friend, malinaw naman eh. Malinaw na wala siyang intensyong magbayad. Pero ang mas malinaw ay pinili niya na sirain ang tiwala ko. Malinaw na malinaw na sinira niya ang pagkakaibigan namin nang dahil lang sa pera na pwede namang mapag-usapan. Kaso, huli na. Tinapon na ni Jenna lahat. Hindi ko na siya maituturing na kaibigan. Hard lesson. Na kahit kaibigan, kaya kang ilaglag, traidorin, kaya kang saktan. Kaya matuto na lang tayong maghinala sa bawat tiwala na ibinibigay sa iba. Para sa dulo, walang sisihan. Nangihinayang lang ako dun sa mga taong pinagsamahan namin. Nangihinayang lang din ako dun sa pagkakaibigan na meron kami. Kasi minsan, naging mabuti rin naman siya sa akin. At alam ko, buong puso ko, naging mabuti ako sa kanya. Nakakadurog lang ng puso. Pero yun ang totoo eh. Sayang. Sayang talaga. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Sana makapagbigay ako ng babala sa ibang tao na sobra kong magtiwala sa mga kaibigan nila. Muli, ako si Sandy. At ito, ang aking secret file.